Paano nga ba mag-scan sa inyong Epson L3210 na printer? So okay guys, ang pula natin nito, ang typewriting na to. So mapupunta siya sa computer. So mag-save siya as a PNG or JPEG, pwede siyang save. So okay guys, simulan natin mag-print. So dito sa inyong Epson L3210 na printer, so ilagay nyo lang sa ibabaw yung gusto nyong i-scan. Then, punta na kayo sa inyong computer. So, make sure lang na nakakunik yung inyong printer sa computer. Then, punta kayo dito sa may kaliwang babang bahagi ng screen. Then, click nyo yung arrow up na yan. Para makita nyo yung pinakang icon ng USB. So, click nyo yung icon ng USB. Then, select nyo yung open device devices and printers. So, click nyo lang siya. Then, magbubukas na dyan itong pinakang devices and printers. So, dito makikita nyo yung printer na Epson L3210. So, okay guys, ang gagawin nyo lang dyan is punta nyo lang yung arrow ng mouse. yon Then, click nyo siya or right click. Okay, right click nyo yung mouse. Then, punta kayo sa Start Scan. Then, click nyo lang yung Start Scan. Then, may magpop up, up dyan. Then, dito makikita nyo yung mga information ng inyong Epson L3210. So, kay guys dyan, pwede nyo baguhin yung pinakang settings niya So, kung may man nakakunik kayong iba, pwede nyo palitan click nyo lang yung change pero dito sa atin so tama siya Epson L3210 so dito sa so, my profile so okay guys pwede nyo iset na sa default photo or kung anong file lang gusto nyo isave dyan sa profile so ating gagamitin yung default photo dito naman sa source so flatbed sya so wala syang babaguhin dito sa color format. So, pwede siyang black and white, gray scale or color. So, dito tayo sa color. Tapos, dito naman sa my file type. So, JPEG siya, naka set So, kapag in-scan nyo, masi-save siya sa JPEG. Yan, JPEG file. Pwede siyang PNG or kung anong gusto nyo. Na dito sa resolution, so pwede nyo pataasin. Nakaset siya sa 300. So, click nyo lang yung arrow pataas para magtumas yung pinaka-resolution niya or arrow pa baba para bumaba. So, sinet na natin siya sa 300. Dito naman sa may baba, ito ito tong brightness. So, meron siyang adjustment pakanan, kanan. Pwede nyo i-adjust pa kanan para tumaas yung brightness pa kaliwa para bumaba. Saka yung Contrast. Ganun din, pwede din siya sa pakanan para mag high contrast and low contrast pakaliwa. Then, kapag naset nyo na yung mga settings na yan, so pwede nyo makita siya. I-check lang itong box, yung preview. So, makita nyo dyan dito sa may square sa may kanan, yung pinakang itsura ng inyong ipiprint or yung kulay pwede nyo makita. So, okay. Click nyo lang yung preview button para makita nyo na yung sinet na yung setting. Yan, guys. Nakikita nyo. Yan ang lalabas dun. Or yan ang pinakanlalabas na image. Kapag in-start nyo na yung scanning ng inyong feature. So, okay. Nakita na natin sa preview. So, dito sa may baba, sa may kalapit ng preview. So, may makikita kayo dyan na scan button dito sa may yan yan sa may kalapit ng preview yung scan button so okay you can click the scan button para ma scan yan Magpa-pop up scanning page 1 so yan nag scan na siya guys makikinig doon sa printer nyo na nag-uugong na yung inyong printer pagkaganyan ha so once na nahit yung hanggang doon sa dulo yung pinakang uh, pinakang green niya nag pull na ibig sabihin nag scan na siya or tapos na siyang scan so kita naman yung printer dyan nag blink yung green sa so, may power ng inyong Epson L3210 so ayan matatapos na so scanning yung inyong printer so once na matapos na yan guys so ayan yan nag save na siya makita naman nyo dyan yung information ng uh, import ng inyong image. Diyan yung makikita or pwede nyo baguhin yung save place ng inyong picture. Kung saan nyo gusto save. So, click nyo na yung next button. Then, yan guys. Makikita nyo information ng inyong in-scan. Yung date. So, pwede nyo palitan ng pangalan dito. Tsaka yung date, oras ng inyong in-scan. Nandiyan ang info. Kapag okay na. So, click nyo na dito sa may kanong bahagi yung pinakang button niya para ma-import ang inyong picture na GNP. So, okay, click niyo na yung import button do sa may kalumbabang bahagi. So, okay, click niyo lang yung import button na yan. Then, ayun guys. Importing na yan. Guys, makikita nyo kung saan napasave. So, makikita naman nyo sa ibabaw dyan kung saan napasave yan. Ayan guys. So, okay guys. Makita nyo yung inyong image dyan sa pinakang folder nya. So, yon So, okay. Napapunta siya sa picture. So, click natin yung picture. Then, ayun guys. So, kapag ganyan, baliktad ang lumabas. So, pwede naman ninyong e-rotate. Yan. So, makita nyo. Same. Nung inis natin. Yan yung inis natin na nasa may kanan. Itong nasa may kanan. Itong hawak ko. Oh. Then, Okay. So, baliktad ang kabit nya, guys. Scan nya. So, pwede nyo yung balikta rin. Yan. Pag ganun. Pagka balikta Pero wala namang issue yan, guys. Pwede nyo dito i-rotate. Bago nyo i-save para nakatayo yung pinakang scan nya, guys. So, meron dito rotate. Rotate yan. Rotate nyo lang. Click nyo pa isa yan, guys. Para ma-rotate. Then yan. Okay. Nakatayo na siya. Ganun lang kadali mag-scan sa ating Epson L3210 na printer. So, sa may mga katanungan dyan, mag-comment lang kayo below. Then, kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga tutorial like this. Okay? Salamat sa panonood.